Yo, what's up mga koys? It's me, ang yung Kuis Rayo, and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog mga koys is pupunta tayo ng Bagbag Beach at mag-overnight tayo. Kasama natin si Kuis EJ. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Behind closed doors, I'm a fool for your love. So, makiparking po kami. Balunggaw? Ayan, so naglalakad na kami guys, papunta ng saan ba tayo pupunta? Saan ba tayo pupunta? Maghahanap kami ng place para magpagtayuan ng tent. Sana mura lang dito guys. Ayan, siguro. Red pa yun? May bayad yun pag overnight dito. Siguro mga 350. 300! So, lakad-lakad mode lang mga boys. Time check natin. Alas 5 na ba? Wala pa. 5 na? Ayan, alas 5 na pala. Baka hindi na ako makakaligo nito. Kumusta ka dyan sa bag mo? Ayan, eto lang dala ko guys. Pagkain. Pero sa kanya yung tent. Magdusa siya. Siyang nag-aya dito. Ayan. Maging kawawa ka. Manda ka saan kakawawain kita ngayon. Akala mo lahat ng pasakit na dinanas ko sa'yo. Paparanas ko na sa'yo dito. Ang init. So yun. Sana pwede mag-overnight dito sa pupuntahan namin. Kaya mo pa? Kulang tubig natin. Kulang tubig. May mabibilas siguro dyan. Ayan. Ay, hanggang doon kay ate? Hanggang sa dulo. Yan, so maghahanap kami ng tatayuan namin ng tent. At nakausap na namin yung may-ari for overnight. Yan. So may mga cottage sila guys. Ang dami. Hanggang doon sa dulo. Saan? Doon sa isla. Sira ulo. Ang pangit nga doon. Hindi masyadong malayo doon sa tindahan para pag bibilin tayo. Kaya magsi-CR. At least malapit lang. Baka pwede na dito. Yan, dito. Ayan no, malawa ko. Baka pwede na dito. Tapos beach front. Ayan. Paras ka dyan. Hindi ka beach. Parang meron din tayong cottage kunwari. Oo. Pwede yan. Pwede gamitin yan. Tapos wala namang gagamit eh. Ayan. So dito kami magtatayo ng tent. Ayan. O sige na. Set up mo na. Mala ka dyan. So ayan guys. Ito nagpapahinga kami ngayon. Ayan. Pagod na si Kulot. Ayan. Ang dami naming dala. Tigisa kaming bag. Yung bag ko puro foods. So siya wala siyang foods. Bahala siya sa buhay niya. So pahinga lang kami konti guys. Tapos magsa-set up na kami ng tent. At siya yung magsa-set up. Titignan natin kung marunong siya mag-set up ng tent. Kung ano nga siya. Kung ano tawag din? Hindi. Yung pag sa school, Boy Scout. Ayan. Tignan natin kung Boy Scout nga itong epal na to. Itong kulot na to. Ayan. Okay, pagkain na naman yung hinahanap ko dyan eh. Saan ba dito? Woo! Ano? Lalamon na naman siya oh. Pagod ako mag-drive. Kasama ko kasi hindi marunong mag-drive. Isang bigat-bigat. Sakit ng daliri ko.
Ayan, so magse-set up na kami mga boys. Ayan. Titignan nga natin kung marunong na to. Kung kapakipakinabang din siya sa mundo. Ano, kaya mo ba? Ay ko. Ayan. So, sagpakalaing yung ata. Tingnan nga natin kung kaya nito. Kailangan mo ba ng tulong? Ha? Oh, dito lang. Huwag mo ilayo. Huwag mo ilayo dun sa bahay natin. Sa kusina. Oh, baliktad. Yan. Ibuka mo lang yan. Kaya mo yan. Laki-laki mo na eh. Ikaw marunong. Oh, diba? Ayusin mo! Ayos. Ayusin mo kung ayaw mo masisante ha. Sige. Kailangan mo na ng tulong? Bukan mo sarili mo. Bahala ka dyan, Garod. Ayan. Sharan! Oh, ibuka mo na. Oo, hanggang doon. Pwede naman kasi ang ano, nabubuhat naman yan pag na okay na. Yan. Sige, galingan mo dyan. Hindi ako. Galingan mo para may sweldo ka. See? Yan. Para may sweldo ka. Pwede na? Ganyan na. Yan. Tapos na. Diba? So easy. Ayan. Nagdagan mo ng konting bilis. Kasi gusto ko na magpahinga. Ayan. Nalatagan na ni Kuis EJ Kanu. Kanu. Ano, kaya pa? Ha? Tingnan nga natin dito. Kaya mo pa? Ayan, diyan ka matutulog kasi doon kami sa hotel. Pwede na yan. Dapat isara mo para hindi makapasok yung lamok. Ayan, so we're done. Yan, so ayun na nga guys, padilim na, kaya yan, pwede na kami maligo dito. So pupunta kami ngayon dito sa parang isla nila, ayun, makikita natin guys. Doon kami maliligo kasi medyo malalim doon. Ayan, so yung kasama ko, ayun sa likod, hindi na siya makita kasi tagal maglakad. Bilis! Ayan, so tatawid kami mga boys, pupunta kami doon sa puting yun. Ayan. Baka naman napakalalim dyan. Bakit hindi ka pa marunong lumakoy? Uy! Dahan. Ginagawa mo? Mabato. Medyo mabato na. Let's swim. Nagiging ko na tayo mga boys. Pero hindi ako magbabasa ng buhok. Wala ko dalang shampoo. Sakit sa paa. Yan. Uy, bilisan mo. Ayun yung kasama ko. Apakaduwag. Malulunod na daw siya sa lagay na yan, oh. Bilis! Woo! Lalim!
Ang lalim. Ha? Bakit ka natatakot? Eh, nandito naman ako. Ay! Isa? Block. Ano namang block yan? Uy, malalim na dito. Ha? Malalim na dyan. Hindi! Hanggang ano lang yan, hanggang tuhod. Sige, lakad ka lang. Nakaupo lang ako eh. Oh? Oh. Wala kasing bato dito. Ayan. Pwede ka na lumangoy. Sisid. Sisirin mo ko. Paano ko na lumangoy? Tangik, hindi ko alam. Sige nga, try mo nga. Let's go! Oo nga! Ang ganda ng lighting dito. Oh, ang kinis ko. Pati ko dito. Diba? Charan! Langoy ka na, para matuto ka. Tangik, tatawid pa tayo ng isla. Lalangoy pa tayo bukas. Ang lumig. Magbabasa ka ng buhok. Hindi, ganito lang. Hanggang dito lang kasi yung sumpa ko. Wala na dito eh. Diba? Kamusta ka naman? How's your experience here? Ha? Okay lang naman. Okay. Overwhelming to be here. Yes! Oh no! Hindi. Waig to waig. Ganda dito kasi. Nasakit ang sugat ko. Nasakit dito. Langoy ka na! Para matuto ka, tangi. Bakit? Natatakot ka pa rin? Takot. Gaya. Good evening, ladies and gentlemen. Wala. Ayan, gabi na guys. Ngayon pa lang kami magdi-dinner. Ayan. Si Kois EJ. Siya yung maghahain. Ano bang ulam natin dyan? Nag-ulam lang kami ng dilata. Then nagprito kami ng itlog tsaka longganisa. Ayan, oo. So, ayan. Ang bait ni ate, oh. Tinimplan kami ng kape. Ayan, di ba? So, dahil malamig ngayon at malakas ang hangin dito sa cottage namin. Mukhang uulan ata. Sana wag naman para hindi kami mabasa sa loob ng tent. Ayan, so gutom na ng quiz natin. So let's cook mga horse habang nagkakape. Yung nag-imot, dudunga. Ikay sa lahat. Adobo milata. Pag may kunsyahan, ito talaga yan. Straight from the can. Kaya tawag. Natang basarahan. Amoy relief goods. So ayan na nga guys, nandito na kami sa loob ng tent at sobrang init. Ang lakas ng alon na naririnig namin dito kasi malapit lang kami dun sa dagat. So ayan, matutulog na kami dahil time check natin is 10 PM na. Ayan. Tapos na kami mag-dinner. Tapos nagbanlaw na rin kami kanina kasi naligo kami. So see you tomorrow guys. Good night. Good morning. Tinanghali ng gising.
Good morning mga kois. And tinanghali kami ng gising gawa ng hindi maayos yung tulog namin kagabi. Yan. So yung kasama ko pala si Quiz EJ, pumunta kumuha ng kape. Patimpla ulit ng kape bago kami umuwi, siguro maliligo po kami. So ayun, wala kaming breakfast, coffee lang siguro and biscuit. Yan. So hintay-hintay na lang natin siya para mag-breakfast. Kasi yung kape natin. Nabagyo na. Tulog pa sila. Yan, tulog pa yung magtitimpla ng kape namin. Kaya maliligo na lang kami siguro. Ligo na lang tayo. Hindi na tayo magkape. Kakape muna kami. Kakape muna tayo. Maligo na lang tayo, tapos uwi na tayo. Katapos. Ayan. So yun na nga mga kois, katatapos lang namin maligo and magbibihis na kami para umuwi. So that's it for today mga kois. See you in my next vlog. Bye! Behind closed doors, I'm a fool for your love.